Jeneline! What? Kayo pala dyan ang pasimuno, ha? Tapos ang tinda nyo mga alak, ha? Ayan, oh. Ang mga magmara ng night market. Ayan mga guys. Ay mga taga magsaysay, mag-hi naman kayo dyan. Bakit kayo nagtatalokbong dyan, ha? Ayan mga guys, pati ang mga taga-uma ay dumudulhog para sa pailaw. Yes. Pero in fairness, maganda, napakaganda po. Mas maganda siguro kung may bubong. Kademanding san audience impact. Mas maganda siguro to kapag may bubong para syempre tayong mga naglakad-lakad dito ay hindi tayo mauranan for today's video. Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa Pailaw sa Lawang Northern Samar. Opo, yes yo. At ayan mga guys, it's official, umpisa na nga po ang selebrasyon ng Kapaskuhan dito sa bayan ng Lawang Northern Samar. Ayan guys, sa pamamagitan ng pagbubukas ng pailaw, simbolo ng Kapaskuhan. Ayan, mega-mega shoutout po sa lahat po ng bumubuo, sa mga tao pong nasa likod ng pailaw na ito. Mega-mega shoutout po sa inyo, napakaganda mga guys. At ayan naman oh, naghiyawan ang mga tao ditong nanonood. Kahit nga mga guys, umuulan po dito ngayon, ay talaga namang pong dinumog dito ang pailaw sa Pasko ng bayan ng Lawang Northern Samar. At ayan, mega-mega shoutout dyan sa bata na yan na gusto ko yung takudungan dyan for this video dahil siya talaga yung humarang sa video natin. Pero syempre guys, joke lang po yun. Hayaan na natin ang bata dahil sila talaga ang numero unong clientele. Sila talaga ang numero unong dapat nagsiselebrate ng Pasko. Opo, dahil sabi nga sa kasabihan, ang mga bata ang basta sila ang namamasko. Hindi, ang mga bata daw talaga ang dapat number one unahin natin na pasayahin sa Pasko. Ayun, narinig siguro ng batang sinasabi ko, kaya ayun, lumarga na siya for today's video. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po na aking mga followers. Ang napapanood po ninyo ang pailaw sa Pasko sa bayan ng Lawang Northern Samar. At sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito pang inyong nag-iisang maestro waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. At ayan na nga mga guys, it's official, nagsimula na po ang pailaw dito sa bayan ng Lawang. At ngayon po ay tayo po ay maglilibot dito dahil hindi, bukod po sa pailaw, ayan, mayroon din po ditong night market. So maglibot-libot tayo dito mga guys for to this video kung ano yung offering nila dito para sa mga pupunta dito sa night market at pailaw sa Pasko ng bayan ng Lawang Northern Samar. At syempre mangungutang tayo, susubukan natin kung pwede tayong makapangutang dito sa mga nagtitinda. Susubukan natin mga guys mangutang at isasaad natin, mangangako tayo doon sa ating makukuha sa akap. Ayan, kung mapipili tayo sa akap, yun yung ating isasaad sa kanila, ipapangako natin sa ating mauutangan. Kaya tara guys, maglibot-libot tayo dito sa buong lugar. Ito po dito guys, ang daming tao maski maulan. Ayan oh, para tuloy akong iraya dito dahil ang dami-dami dito mga tao at ako lang yung nabibideo habang sila ay pumupuraok sila sa tuwa, sa saya. At ayan, dumuok na ako kay Santa Claus at umaasang ako ay bibigyan din niya. Ito dito yung signage, ayan oh, Lawang, I love Lawang. At talaga namang dumuok talaga tayo mga guys for to this video. Opo. Ayan, tara, libot tayo. Sige, tara. Ay, video ko kung ikaw nga nahulugan ka sudlay. At ito na magte-trending, dirian pailaw.
Hala, si Ma'am Piki po rin nagnilalag. Grabe. Tara na, tara. Hi. Hoy, in fairness, level up sara niyan, ha? Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa Pailaw, sa Lawang Northern Samar. Opo, yes, yo. Tara na, tara, Pinky. Wala na kang pag-asa. Ayan mga guys, ang ganda ha. In fairness, parang level up na sila ngayon. Basta, maganda ito ditong ano. Mas maganda siguro kung may bubong. Kademanding san audience impact. Mas maganda siguro ito kapag may bubong para syempre tayong mga naglakad-lakad dito ay hindi tayo mauranan for today's video. Opo. Ayan o. Lilin ay nagad, wala na ito pag-asa. Ayan mga guys, ito yung mga kasama ko dito. Nagkita-kita lang kami dito. At ayan, gusto nila mag-picture. Hi. Hi. Hello po. Hello. Hello Hi. Ow. Hi, good evening. Hello. Ayan guys, namatay. Yung pailaw. Kuya, tagay ka. Ala na kay ngadilak. Nakala. Ayan, bumalik na, guys. Yehey! Ayan, bumalik na. Ayan mga guys, nandito naman tayo ngayon sa gitna ng plaza. At ito po dito guys yung kabuuan ng tanawin dito mga guys. Ipapakita ko po sa inyo, ilibot-libot ko ang kamera. At ayan oh, yan ang portahan papunta dyan sa napakalaki at napakagandang Christmas tree. At mayroon dyan sa gitna, ayan oh, pumadayaw ang isa kong kasama na aking mga kapinsanan. Mega love shoutout kay Perlin, kay Pinky, at sa kanyang Jua Bells na nakalimutan ko ang pangalan. Basta mabait yan for to this video. Opo. So shout out guys, nagkita-kita kami dito at ngayon ayan, nagsama-sama na kami at pinatortalibong na nila ang kamera. Ayan, hindi nila akalain na i-upload ko ito. Kilain nyo na lamang po sila for to this video. Magaganda po yung mga kapinsanan ko yan. Lalo na kung sila ay maarawan. Opo.
At ayan mga guys, dahil nga po hindi nakakapag-upload ng masyadong mahabang video dito sa Facebook, kaya naman ginawa nating dalawang part ang ating vlog dito po sa Pailaw sa Pasko sa bayan ng Lawang Northern Samar. At abangan po ninyo ang part 2. Yes, you broke it down you. Opo, thank you, bye-bye.